wala naman pong pasok talaga. So, walang rason na i-declare pang non-working. Kasi non-working man talaga yung linggo. What? <laughs> Pero bakit pa niya kailangan na, ano, na uh, i-announce pang ganyan na talagang dinisignate na non-working holiday para anyang nananadya? Ah! <laughs> Wait! Anong nang nananadya na talagang iyon man dapat ang uh, matagal nang ginawa. Wala namang interesado sa IDSA people power, Revolution nakikita ninyo. Wala nang pumupunta doon, sila-sila na lang. Yung mga dati nga po, nagsawa na sila na pumunta dyan sa IDSA shrine. Ang natira na lang, mga sampu na lang siguro. <laughs> uh, yung IDSA lot, ay IDSA lot. <laughs> <laughs> ah, and sa people power, a uh, revolution mga kababayan, dineclare na ng ating uh, Palasyo Malacanang na working holiday, magtrabaho lang anya kayo. Madaling sabi, hindi na siya non-working holiday. Magwawala na naman niyan niya, Mr. Marabilias. Yung mga dilawan na tulad mo. What? <laughs> o <Oo, nga, no? laughs> <laughs> Mahilig ka pala niya, Mr. Maravilla sa dilaw. Dati naman po. Sa pananamit lang po. Pero sa poso po, hindi tayo dilaw. Yung bahay ko pink. ba? <laughs> ano diba? Yung gym namin, na uh, dilaw. <laughs> you see? Pero hindi man po tayo dilawan. Tama? Tama? Uh, yun ang announcement na ginawa ng Palacio Balacanang. Ayan o. Statement of the Office of the President for not declaring EDSA People Power Revolution as a non-working -work holiday. <laughs> o diba? Talaga ang inuunti-unti ng Marcos administration na tuluyan ng i-erase sa isipan ng mga mamamayang Filipino. Yung uh, EDSA, waaah! <laughs> eh, I-dapat naman po talaga, in lot. <laughs> Ba't pa natin i-commemorate? Uh, uh, <laughs> Irap uh, banggitin na ano, ng mga kababayan. Irap sambitin. Yung mga masasama na nangyari dito sa ating bansa, iwala eh, man pong naidulot na mabuti yung uh, sa people power. Lalong naghirap yung mga mamamayang Pilipino sa kamay ng mga dilawan eh. But before kong ibigay sa inyo yung uh, kwento mga gababayan, click subscribe na dito sa ating YouTube channel and hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga kaganapan dito sa ating bansa. Like and share na rin po ninyo ng ating video at huwag na rin po ninyo na-skip yung ating mga commercial ads para tuloy-tuloy ang uh, pagbangon ng... A pag-unlad ng Bagong Pilipinas, The Land of O oh, Ito po yung paliwanag ng ano, ng Palasyo Malacañang. The Office of the President maintains respect anya respect <laughs> for the commemoration of the EDSA People Power Revolution. However anya, it was not included in the list of special non-working days for the year 2024. Because February 25 falls on a Sunday. Kaya naman pala po. So yung Sunday talagang wala naman pong pasok talaga. So walang rason na i-declare pang non-working. Kasi non-working man talaga yung linggo. What? <laughs> Pero bakit pa niya kailangan na, ano, na uh, i-announce pang ganyan na talagang dinesignate? na working holiday. para niyang nananadya. <laughs> Anong nang nananadya? Na talagang yun man dapat ang uh, matagal nang ginawa. Wala namang interesado sa IDSA People Power Revolution. Nakikita ninyo? Wala nang pumupunta doon. Sila-sila na lang. Yung mga dati nga po, nagsawa na sila na pumunta dyan sa IDSA shrine. Ang natira na lang, mga sampu na lang siguro. <laughs> Ayaw na. Mas marami pa yung mga polis na pumupunta doon para mag-maintain ng peace in order kaysa sa mga nagrarali. Yung mga players po, karamihan ng mga players po ng uh, EDSA, kinuha na ni Lord. So, ano pa? May natitiripaan niya baga Mr. Maravilla, si Enrile. <laughs> Matagal na po si Henry Lee hindi sumasama dyan. Sumama na sa Marcos. Nagbalik loob na mga kababayan si Luluan. Sa mga Marcos, defender na po. Nagising si Luluan. Nagtatrabaho ngayon na Chief Legal Counsel ng ating Pangulong B.B. <laughs> o diba? So, sabi rito, There is minimal socio-economic impact in declaring this day a special non-working holiday, since it coincides with the rest day for most workers in laborers. So, ano rason para isama siya sa mga working holidays? Ay non-working uh, holidays, man sa Non-working holidays. Natalagang non-working tayo. Pang Sunday. <laughs> Adiba, uh, ba wag na muna uh, wag na anya Mr. Maravillas yan pag uh, usapan natin wala mang kakwenta-kwenta yan. Ibalita mo na lang anya Mr. Maravillas yung yung modern uh, chicken farm anya na pinasinayaan ng ating Pangulong Bongbong o nga para laging bastanti tayo sa manok. <laughs> laging may pang-chicken joy anya oh. More modern agri facilities to address poultry price supply, sabi ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Tutok na tutok sa kanyang trabaho po as agriculture secretary, ini-engage niya yung mga big companies tulad ng San Miguel Corporation para kapartner sa pag-unlad ng ating bagong Pilipinas. O yan po yung ating Pangulo, hands-on na hands-on sa kanyang trabaho. PBBM initiated modern chicken farm A step forward towards ensuring Philippines' sufficient food supply. ka ah, diba, nakakatawa yung uh, kasipagan ng ating Pangulong Bongbong Marcos? Ayan po yung ating Pangulo, binisita niya yung uh, poultry poultry farm, Magnolia Poultry Farm. President Ferdinand Marcos Jr. has inaugurated San Miguel Corporation World Class Controlled Climate Magnolia Poultry Farm. In the Baudel Sur which is seen to help ensure food security in the country. Napakaganda, mga gababayan. It is a, uh, uh, no, a way forward for uh, uh, agricultural sector, yung modernization. Palakpakan po. Sabi niya, we have to uh, also explain to our people. We also have to show them that this is the way forward. This is the way of the future, sabi ng ating Pangulong Bongbong Marcos. We can definitely do anything that they do abroad. Anything that we can see that are advantageous to the food the supply. We can adapt here and adjust it to the Philippine condition. Sabi niya, but again, that for me is the most important part. Is that people realize that this is the way the way forward we can no longer depend on the informal production of food in the way that we have depended on for very very long time dapat baguhin na natin anya. i-modernize natin yung production ng ating pagkain tulad nito ng ginagawa ng uh, Magnolia ng San Miguel uh, Corporation para ma-address natin yung problema sa pagkain ng ating bansa, ng ating mga mamamayang Filipino. Kasi, siyempre, uh, parami ng parami yung ating populasyon. Sabi niya, while moving towards agricultural uh, modernization, uh, the President clarified that small producers will not be affected by agricultural modernization, pointing out that there are still different markets available for different sectors. The president stood firm that the local community should still be included in whatever modernization efforts that the government and the private sector will initiate as they are the backbone of the economy. Madaling sabi, hindi man po pababayaan, tutulungan pa ng ating uh, gobyerno yung ating mga small uh, small uh, poultry farmers. Siguro, uh, bibigyan sila ng kapital at ng uh, training para maging maayos yung kanilang pag-aalaga ng uh, kanilang mga manukan at maging competitive po sila in the market. Tama? Ayos na ayos? O gayon, yung NEDA Board, mga kababayan, inapprove na rin yung 269.7 billion high-impact infrastructure projects and programs for health, transport, in green economy kahapon po mga kababayan ayan ang ating napakasipag na pangulong bongbong kasama dyan, mga kababayan sa inapprove yung pag-upgrade expansion operations and maintenance ng Bohol International uh, Bol Panglaw International Airport at saka yung dialysis center project of the Baguio General Hospital and Medical Center under public private partnership uh, project yung 13.08 billion infrastructure preparation and innovation facility, second additional financing, which will provide the DPWH DOTR with a better mode for financing in conducting project preparation activities. Yung green economy program in the Philippines to be financed through the 3.62 billion grant ng European Union. Yung uh, Bataan Cavite Interlink Bridge project which will be increased to 219.3 billion from 175.6 billion pesos and the implementation period which will be extended to December uh, 2029 so yun mga kababayan ang tuloy-tuloy na uh, pag-implement uh, ng mga big ticket projects para sa Bagong Pilipinas! Ayan man lang po, baka lang gusto ninyo po itong itry. Firmax Framing and Lifting Cream, pinapahid po sa mga pulses and affected area. Mahinang po sa paninigas ng mga kasok-kasuan. Ito naman po, Otomax Radiant Serum. Sa mukha naman yung application, anti-aging po siya. You will look 10 years younger than your age. Sa mga cancer patients naman po, baka lang gusto ninyo itong itry. Neng siya red mixed fruit drink. Ini man po siya gamot food supplement siya. Kaya lang, gawa siya mga kababayan sa goji berry. Yung goji berry may anti-cancer properties. Ayos pa. Yung mga inquiries ninyo, dumiris na lang kayo sa aming messenger sa Facebook para masagot namin agad. Ako po si Dante Maravillas. Bye-bye po. God bless.